Tulad mo baliling ay isang mutya, upelas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan, tulad mo ay gintong kumi. Alright, so hello guys and welcome po ulit sa ating panibagong travel videos. Alright, so ngayong araw na to, pupunta po tayo ngayon sa pinagmamalaki po nilang tourist spot dito sa may Aswal, Pangasinan. At ang tawag nila sa tourist spot na to is Mount Gismil. Diba? Ang mahal. Alright, so kasama ko ngayon si Brother Lauro at amin pong pupuntahan ang yan nga, yung sinabi ko kanina, ang Mount Gismil. Alright, so samahan nyo po ako sa pagpunta doon. At yan, so shoutout nga po pala sa mga tropa natin na at mga idol na patuloy na sumusuporta sa ating page at sa vlog. Yan. Woo! Naiwan na ako pa, pare. So time check tayo mga idol, 7:16 na po ng umaga. Kami po ay lumarga doon sa part po ng Santa Barbara, Pangasinan ng mga bandang may kuting mga bandang 5:30, mga ganon, 5:30, 5:40. Yan road, yeah. Woo! Welcome to Kalumbuyan. Yan, Kalumbuyan. Okay, so ito po yung mga madadaanan nyo po pag pupunta po kayo doon sa Mount Gismil na tinatawag po nila dito sa part po ng Swal. So medyo pupunta natin. Yan. So dito lang siguro sa part na to yung medyo itong daan. Itong daan na to. Yun kasi under renovation pa tong daan na to eh. Yan, so advice ko na lang po sa inyo guys na once na pupunta kayo dito, mas mabuti na lang na mayroon kayong dalang sasakyan. Kasi nga yung mga madadaanan nyo ganito, tapos halos walang masyadong tricycle ata na pumupunta doon. Tapos medyo malayo from the highway hanggang doon. Hindi ko alam kung ilang minuto pa. So ito yung part na madadaanan nyo dito. Pero siguro pag next month or next year, okay na tong daan na to. Kasi mapapansin nyo, ito yung dadaanan natin. Yan. So ano siya, rock road. Wow, ganda Uy, ganda ang ganda ng view. Wow, shucks. Okay, so meron palang ganito sa Sol. Ito, parang siya, Little Batanes. So doon sa may part ng meron silang Little Batanes. So dito din is may part ng tawag doon Little Batanes, doon sa may basta nakalimutan ko lang kung sa may Bagbag. Yan, sa may Bagbag Beach meron silang Little Batanes. Pero ang likod kasi noon is dagat. So dito naman kung mapapansin nyo, yan ito ang tinatawag din nilang Little Batanes. Hindi ko alam kung bakit tinawag tong Mount Gismil ito sa part ng Swal. Pero ang ganda. Sulit guys. Kapag punta kayo dito. So welcome to Siao. Ayan, yung tamang pagbigkas, kayo nang bahala. Siao West, sabi nila. Ang ganda ng daan dito guys. Na siya, sabi kasi nila dati is
bato-bato lang to yung dinadaanan ng mga gustong punta dito. Pero ngayon ginawa na ng kalsada. Ayun, may pag-pag pa oh, pag-pag. Woo! Yun, ganda guys oh, solid. Kuya, saan dito yung papuntang ano, Mount Gismil? Ah. Ah, doon na yun. Ah, yung ano po? Yung takaw na mahaba, doon na lang mismo. Ay, doon na lang mismo. Ito. Po? Ayun na po yung Mount Gismil. May paakyat pa po yun. Ah, sa taas. Ah. Ah, ito po. Papuntang Siwase East. East, west. Ah, East West. Dito banda, west. Doon, east. Ah, pero yung Gismil ito na. Ah, okay. Yun na, nandun na. Sige, thank you po. May mapag-iwanan po doon ng motor? Ah. Yeah. Sige po, thank you po. So yun, nalagpasan na daw natin yung Mount Gismil. So 40 mil na tayo. Sa 40 mil na tayo guys. Yeah. So yun, buti na lang nagtanong-tanong tayo. Ayun, yung waiting shed daw. Ito. Sir, papuntang Gismil ba to? Po? Ay, papunta pa pong taas. Pwedeng iwan po yung motor dito, sir. Ay, sige po. Nandito sila? Ay, opo. Oo nga pa eh. Nakita ko rin po sa ano. Mga ilang minuto po yung paakyatan, sir. Ah, saglit lang. Ah, sige po. Opo. May signal. May signal nga. Taas ang signal dito. Ayan, so alright. So andito po kami ngayon sa may Sual, Pangasinan. Kasama ko ang aking brother Lauro. Okay, so ito yung tinatawag po nilang Mount Gismil. Di ko alam kung bakit tinawag tong Mount Gismil. Pero kung mapapansin nyo, dito sa part na to, sinunog, parang ano, nasunog or sinunog. Ito na po yung maabutan nyo dito. So yan. So ito yung view dito sa taas. Pero wala pa kami dun sa may mismong part ng pinakataas ng bundok na to. So yan, nasunog siya or sinunog. So kung pupunta kayo dito, may iwanan naman kayo ng sasakyan. So sabi ni kuya is kahit alas 12 na ng gabi, may mga tao pa rin dito. Yan. Ay. Oh, may mga basura. So doon siguro no. Mabuti ito, pinapayagan umakyat ng mga turista. Sa ibang part ba, bro? Sa ibang part ba? Wala. Private property. Ito private property ito kasi nga lang. Baka hindi lang pinapabayaan lang ng may-ari. Oo nga, siguro. May pagba doon oh. Kaya yung iba may bayad 10, 15. Pero soon siguro may ano na to. May bayad na to pag mas lalo pang nakilala. Oo. Pag pwede na mag-pray na po. Free na. Walang bayad.
Ano, kaya pa? Nakakatakot bumaba. Nakakatakot bumaba pala. Dun kasi sa post na nakita ko noon sa isang nagbablog din is ano pa, madamo. Pero yun nga, ay nako, mga tao talaga pag di sinabihan. So sa ano dito, once napunta kayo dito, noon kasi yung daan dito is mabato, maputik. Pero ngayon may mga ibang part na nang dadaanan nyo papunta dito na simentado na. So may madadaanan na kayong kalsada na simentado. So hanggang ngayon is under renovation pa yung ibang mga kalsada. Ayan. Mas maganda dito pag ano, pupunta kayo ng medyo maaga-aga. Kasi ayan, may mga fog doon, oh. Kung nakikita nyo, para siyang little Baguio, little Batanes din kumbaga. Okay, so yan. So ito nga yung tinatawag po nilang Mount Gismil. So shoutout nga po pala kay Pangasinan Nomad na siyang nagsabi o nagturo ng dadaanan, kasi yung post kasi na nakita ko hindi siya masyadong or hindi detalyado yung pinost niya. Basta sinabi niya lang na xiao xiao. Ay nako. So dito sa part na to is may ko-compare mo siya sa daang Kalikasan. Ayan, oh. Ayan. So yung daan na to, ayan, simentadong daan na yan. So dati sa part na yan is ano siya, mabato pa. Okay. Tulad mo baliling ay isang mutya, upelas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan, tulad mo ay gintong kumikinang. Yes man! At ako baliling ay isang dugha, langit kang iabot, ako'y lupa, at sa'yo'y nagmahal ka ng wagas. Kahit magkaiba ating landas, oh, kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling di na makita, gusto ko sa iyo'y maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Tulad mo baliling ay isang mutya. Ay, hindi na. Dito na ata tayo. Kaya sabi ko na nga ba, ito yung mga bagay na hindi ko dapat dinadaanan eh. Yung pababa eh. Uy. Nakakaraos din tayo ito.
Langanin. Shoutout nga pala kay Brother Neil na hindi nakasama dahil busy daw. At shoutout din sa mga true friends. Yan. Hindi tayo makauwi ng buhay dito. Gapang ka na lang, Brad. Hindi tayo makakaba eh. Ano mo sasabihin, Brad? Medyo mag-ingat-ingat na lang pag pupunta dito kasi yung bato. Yung bato matarik na. Yung bato. Wala pag nadulas ka diretso ka pababa. Oo. Sakto kasi sa highway. Oo. From doon sa may highway papunta dito is mga ilang minuto, Brad? 20 minutes? Oo, mga 20 minutes. Ayan, mga 20 minutes from highway doon sa may Swal hanggang dito sa may Xiao Barangay Xiao West. Okay, so shoutout po tayo kay Sir Nico. Yan, so sila po yung gumagawa ng way na to sa Swal. Sila din daw po yung gumawa ng way po doon sa Aguilar. Okay, so yun. So shoutout po sa inyo. Okay. Yan. Ayan, so nagbigay tayo ng sticker kanina. Naubos yung sticker natin. Ay naka, so yun, sila po daw yung gumagawa ng way na to. So sila is stay in. So doon sila natutulog. Tapos yung iba siguro doon natutulog. Halos ata hanggang alas 12 ata ng gabi. Nagtatrabaho sila. So ito yung ginagawa nilang daan dito. Pinapaganda nila yung part ng Barangay Xiao para mas maging accessible daw yung daan ng Barangay Xiao Swal West. Tapos S. Okay. So shout out po sa mga gumagawa ng daan dito sa Swal. Very good po. Ayos. Ayan, so yun lamang po. So ito po yung pinagmamalaki po nilang tourist spot dito. Isa sa pinagmamalaki na ng tourist spot ang Mount Gismil. Ayan. So kanina nga is lumagpas tayo asa 11,000 na ata tayo kanina o 12,000. Meron ata 40,000. Hindi ko alam kung ba't tinawag tong Mount Gismil. Siguro ang daming bundok kaya tinawag na Mount Gismil. So yun lamang po guys. Pa-like and share na rin sa page. At pa-subscribe na rin sa YouTube channel ko. So thank you and good luck. Bye-bye.